Ginawa ko na to, huwag yun naman kalimutan mag-subscribe, i-like, saka i-share yung aking mga video sa vlog ko. Naiyak na ako. Ang po. Naisip ko na ako. Ang po talaga, promise. Kasi wala na ako, pero ngayon ko lang ito ginawa para sa vlog. Please, subscribe yun na ako. Start na natin yung game. Kada contest, kada batch, merong 4 minutes. Merong 4 na word na hulaan. Kung sino yung mas maraming hulaan na word sa loob ng 4 minutes, siya mananalo. At kung sino yung matatalo, merong punishment. Merong punishment yung matatalo. Kakain ng sili. Ayan. Kung sino yung matatalo, yung mananalo, syempre may prize. Pero hindi masyadong malaki, pero may price. So, start na natin yung 4 minutes. So, unang batch is na saka si Vincent. Okay? Your 4 minutes starts now. Tao. Hindi. Bagay. Pwede ito. Anong bagay? Anong bagay? Saan mo ginagamit? Ba, bawal magsabi. Ikaw lang magtatanong. Oo. Anong bagay yun? Oo, hindi lang. Ang sasabihin. Sabi ka ng bagay. Sabi ka lang magsabi. Sabi ka ng bagay. Relo. Mentas. Pantalon. Damit. Medyas. Patos. Ikaw. Bagay tayo. Bagay tayo. Gumugulo. Umating yung Ikaw. Ano nga kasi? Kasi ito, record. Kasi nga, pwede. Wala ako. Ikaw to kay Milan. Lahat naman pwede. Hindi. Ano? Ano din? Ganito yun. 2 minutes and 36 seconds. Teka, anong gamit? Bag. Ballpen. Dapat ikaw na lang. So, pwede tayo. Pass, pwede. Pwede ba yun? Pwede mag-pass. Pwede mag-pass. Pass. Pass. Doon, kay Vincent. Kay Vincent. Bakit ako hindi? Hindi, siya lang ulit ang Tao. makahula. Bagay. Dapat di siya. Ayaw. Dapat di siya. Lugar. Ano to? Gamit. Ano? Ano? Sapatos. Ano yun sir? Hindi. Kaya yan, 1 minute pa oh. May 1 minute pa tayo. Ay hindi, 1 minute Ano and to? 15 seconds. Bagay. Hindi nga. Lugar. Ito gamit. Ano to? Bas. Boss? Wala na yun. Pwede. Pero pa, oras pa pas kayo? Ano bang ano to? Pas kayo, pas. Sabi mo. Report ka ba dito? At now tayo. Ano, pas? Ah, nakita namin. Pass. Pagkain. Siyempre dapat magkasama ng pagkain. Ano ba to? Brief? Hindi. Sinusot? Hindi. Ano ba hindi mo lahat? Ano nga ba banggitin? Yung mga pangalan tao, gano'n. Pangalan tao. Tao. 9, pwede. Tao? 7, Pwede. 6, 7, Hindi ba katao yun? 1. Time is up.
Pwede na puta. Diba? Wala silang nawalaan guys. Hindi, ano kasi ito eh. Pwede. Pwede ka, pwede. Ah. Pwede mo talaga. Oo. Tao yan eh. Hindi. Eh, ito kasi- Pangalan naman kasi ito eh. Oo, pangalan nga na Tao, tao. tao ka. kasi tao. Tapos Oo. sabihin nyo, Pwede. pangalan. Kami na. Pangalan. Umalis na kayo dyan, kami na. Kami na. Ang sabi ko kasi, sabi niya kasi Stop ko na. Okay. Ano hindi? Batch 2 tayo, si Francen saka si Jeff. Sige. Starts na natin yung timer for minutes. Galing yun. 4 na words. Okay, timer starts now. Tao. Hindi. Bagay. Mm. Ginagamit ng tao. Yung ganun. Ganun. Damit. Hindi. Pintas. Hindi. Sapatos. Pwede. Chinelas. Tama. Next. Kaya na sige dito. Mga tama agad dito. Hindi pa yan. Kaya ba yan? Please, neutral tayo. May laban pa ulit yung... Tao. Hindi. Bagay. Mm. Ginagamit din ito ng tao. Pwede. Pwede. Ginagamit ng hayop. Nagamit ka ng tao, ginagamit ang hayop. Brush. Hindi. Short. Damit. Pintas. Relo. Cellphone. Hindi. Sapatos. Hindi. Pintas. Hindi. Ikaw. Hindi. Ginagamit ng tao. Oo. Puyod. Hindi. Brick. Hindi. Sintron. Hindi. Panyo. Hindi. Ibang paglalaro. Pas. Pass. Ginagamit ng hayop. Rin yun. Ang ito pala na siguro. Oo, yung sa kabahay. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Lugar. Oo. Lugar. Oo. Malayo. Hindi. Dito lang sa atin. Oo. Putol. Pwede. Kaliwakdos. Pwede. Couples. Pwede. Unity bill. Pwede. Yung doing light. Jokes na. Malapit dito sa atin. Dito na talaga. Hindi, jokes na. Maliwanag. Wala ka nagsabi ng gano'n. Unity bill, couples, phase 1, Hindi. yung Pablo, yung Palak Lake. Tama yun, di ba? Hindi, kailangan. Yung Pablo City. Wala na. Tama yun. Okay na. Sige. Isa pa. Hindi pa kami tapos. Eggwolf, magaling kami. Si Tutoy lang naman eh. Si Tutoy lang nasa gusto gusto sa'yo eh. Ano yun? Tao, Hindi. bagay, Hindi. hayop, pagkain, pagkain. Masarap to. Chocolate. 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 Isa lang naman yun eh. Sili. Hindi. Cake. Hindi. Ice cream. Hindi. Sarap cake. Baka ako. Ano kaya ito? Saging. Prutas. Pwede. Prutas. Oo. Prutas. Hindi. Hindi. Candy. Mga hindi ko yan. Sarap. Ulam. Mga ulam to. Mm-mm. Adobo. Hindi. Kaldereta. Hindi. Sisig. Hindi. Siomay. Siomay rice. Baka ako to. Pass. Talong ni Joshua. Vegetable. Vegetable. Talong. Vegetable. Oh. Parang naubusan na kay Papa. Hotdog. Uy, baliktad. Baliktad. Bagay. Hindi. Pagkain. Hindi. Tao. Oo. Artista. Oo. Sabana Ilawi. Hindi. Coco Martin. Hindi. Babae. Oo. Si ano? Hindi pa makita. Isa Soberano. Tama. Nabasa eh. Doon. Saan? Doon. Kita din hindi naman. Hindi. Buko. Nakita sa suksok kanina. Apat. Tatlo lang. Dapat. Lang? Ito. Ito. Hindi, okay na yan. Parang apat. Tatlo lang. Sa Pablo City. Tatlo. Isa Soberano. Tapos Tatlo. yung Chinelas. Sinelas. Tsaka yung... Wala, tapos na. Tapos na. Ako, masarap. So, yun guys. Kili. Ano ba sa daw?
Hindi, hindi pa. Ito ba si daw? Siguro yung andun Sige ka lang. artista. So yun guys, kita-kita nyo naman. Babae, masarap. Ba't ba yun yun? Ito mga yun Patik ngayon. Wag mo i-stop. Masyashoutout pa. So yun guys, i-award natin yung prize sa mga nanalo. Dalasan. Sa mga luhaan, handa na ang... Kasi meron tayong pa-punishment. Ano naman itong batang ito pa daan-daan? Bawal ng talo. Sumunog So, Sumunog galing, hindi naman ikaw yung nagsagot. Ang nanalo ay si Jeff saka si Francel. Ito. Palawakan tayo guys. Pati palakpak. So yun guys, yung mga natalo, tig-tatlong sili. Pero kasama naman ako kasi dun sa FB may nag-challenge sa akin na kumain din ng sili. Pero hindi 10, 3 lang din nakakainin ko kasi baka hindi na talaga kayanin. Para lang maibigay yung request nyo, kakain din ako. So sabay-sabay kami kakain. Go. Maya. Wait, Doms. Joke. Yok, kadiri. Uy, subo mo na lahat. Isubo mo na lahat. Kadiri ka. Subo mo na lahat. Uy, isa pa. Alam ko, sabi ko. Kain na. Dali-dali. Wait. Doms, ano? Doms. Dito mo kayo kasi sila. Ano, Berbrand? So yun guys, hindi na nagtatapos ang aking vlog. Hanggang gusto ko Uy, hindi pa. Hindi pa ubus yung kay Vincent. Okay na yun. Paalam. Mamaya, isa-shoutout pa ako. Stop na. Pagod na yung shoutout pa ako. A few moments later. Ginawa ko na to. Huwag yun naman kalimutan mag-subscribe, i-like, saka i-share yung aking mga videos sa vlog ko. Naiyak na ako. Ang po. Naisip ko na. Ang po talaga, promise. Kasi wala na ako pero ngayon ko lang ito ginawa para sa vlog. Please, subscribe yun na ako. Hey, yeah. Tao. Ito po sila ngayon. Mga pandikain na lang ng asukal kasi maanghang daw po. Hindi mo kaya? Ginagawa niyo. Sa sobrang anghang po yan. Magkakadiabetes na ako.